Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, titikman natin ang pinaka-spicy na sisig sa buong Kalawakan. Yan, kasama ko si Sir Ben from Ben and Yuri. Hello mga ka-studio, salamat sa invitation Sir Bisaya Studio. Iyak ka na to, sir? Iiyak pa yan dito sir. Kasi nakita namin yung video mga ka-studio, grabe po, sobrang anghang daw nito. Kaya tingnan natin yung record holder nito. Tara. Yan. Ayan yung record mga studio. Sa ngayon po, yung record holder po, 10 minutes and 44. Yan. Naubos nila yung pinaka-spicy na sisig sa loob ng 10 minutes and 44 seconds. Tatlo sila na tao yung kumain nito mga studio. So, titikman namin kasi na-curious kami ba ni Sir Ben. Hindi namin alam kung kaya namin to. O nga mga ka-studio, yung hila halang. Oh. Tingnan natin mga studio kung mabibet ba natin yung record na dito na 10 minutes at 44. Kaya natin sir? Kaya natin sir? Hindi namin alam mga studio kasi first time namin na matitikman to. Kakayanin sir. Baka ito na yung pinakamangang matitikman namin sa buong buhay namin. Baka iyak tayo sa Oo, kasi meron ng Weber na isasayin na bago yun. kumain ba. Sige. Ano, pirma na tayo sa Weber. Na kaya yan? Sana may meeting din dito sir. Sana, sana. Sana malapit na tayo sa hospital dito eh. Malapit Kaya nilagay talaga dito sir, malapit sa hospital. Reg lang ko pinama sa waiver sir. Dire ibot ang pangalan, duha mo kabuo pangalan o signature niyo. Yan, pirma na tayo mga studio. Tapos, yung date ngayon, 7, 1. July 1, 2022. Okay, ikaw sir, baan na ka sir? Kulbaan ang tani. Baka hindi ko na masulat yung buong pangalan ko. Ginagawa mo. Alright, ready na to sir? Ready na? Ready na? Yay. Sama sir. Wala talaga yung iniintay natin. Yan. Naubo yung nagluto sir, grabe. Yung smoke pa lang yan, sir. Hindi ka natakot dyan sir? Parang fits mo. Grabe sir. Ang sakit pala sa... Oo. So ayan mga studio, yung pinaka-spicy na sisig. Sobrang init pa, yung usok niya, grabe, nakakaubo talaga. So mayroon diyang sili, mayroong ghost pepper, mayroong Carolina Reaper. Yun yung pinaka, ano, sir? Spices known command daw, sabi nila. So ikuha na to sir. Sige, mix natin. Ito na yung mix. Lagyan natin ng kuhan sir. Lagyan natin ng squeeze of lemon. Oo. Narobay kuhan sir. Okay. Sito. Yan, squeeze of lemon. So ang goal lang po dito mga studio, maubos yung sisig, kahit hindi maubos yung rice. Ano pala yung rules dito, sir? Busin daw yung sisig eh. Oh, kahit i-mix natin sa rice. Okay. Mix natin. Yung current record, 10:44 sir. Yan yung ibibit natin, sir. Oo. Pero tatlo silang kumain, tayo dalawa lang eh. Baka isang subo natin, ayaw na natin. Pang malakasan to, sir. Yan. Ngayon kami sa sili mga studio, pero Ibang-ibang level to, ibang sir. level na to eh. Pang full word na to sir. Pang kalawakan na to. So, yan. Okay. So, mayroon ditong timer mga ka-studio. Yan. Para malaman natin kung hanggang saan kami. First time natin, sir, na titikman yung pinaka-spiciest na sisig dito sa ano, Kalawakan talaga. Pray mo na tayo sir. See? Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara! Mana, ito na yung pinakahintay natin sir. Yes, sir. Bigyan kita sir. See? To the owner, sir. Yan. Okay. Hindi ka mag-rice, sir? Tikman muna natin sir. Walang, wala pala akong kutsara. Oh, yan. Okay lang yan? Ah, sige, sige. Yan mga studio. Hintian na natin muna sir. Kunti. Parang kinabahan ako. Sige. Yan. Okay, timer starts now.
dito talaga sa lalamunan. Parang na-feel ko niya, parang nagbe-build up yung anghang niya. Inch by inch nag-ano siya, Oo. umanghang. Lalo na sa ano, dito sa Pero Bilaukan. yung, yun yung na-feel ko, sir. Try ko tong ano, may chips. So far, mayroon 31 seconds na, sir. 31 seconds. Ay, huwag na muna ano. So far, hindi pa. Wait muna ako ng maanghang. Pero pasintabi mo sa mga nanonood ah. Grabe. Tutulog talaga lahat nito. Dati sir, hindi pa ako pinaiyak ng lalaki. Baka ngayon, papayakin ako ng ano, lalaki talaga dito sir. Hindi ako nagpapayak sa iyo, sir. Nasisik. Yung tolerance ko ng ano sir, yung spices, yung pinaka natikman ko yung times 2. Hindi ko pa natikman yung times 3. Hmm. Ito parang out of this world na spicy. Yung anghang nito talaga, para sa akin nagbi-build up ma. Yung ghost pepper talaga eh. Bisa natin yan. Eh? Kasi nag-build up to eh. Woo! Yan, na-fail ko na. Sabi ko dito, para siyang above ng konti sa times 3. Mm. Mas maangang pa to sa samyang times 2. Iwan Times mo. 2, yes. Saka yung bibig mo parang maangang ba yung buong dila. Tama yung sabi ni Kuya kanina, yung lalamunan mo talaga, parang naglalak. Pinaka-spicy na sisig na tikman namin so far. Mm. Ilang minutes na yan? 2 minutes at 52. Ah! Woo! Napaluhan ako sir ah. Lalong umanghang siya kasi Tulo na sipon ko. Oh, lalong maanghang kasi ano, mainit ah. half tayo sir, half tayo. Sabay tayo. Last bite tayo. Go! Yan, last bite. Yes, bite po. Cheers! Cheers sir. Kaya, go! Yay! Congrats! Okay na, ano, wala na dyan. 5 minutes and 39. Grabe. Ito yung ano, oras namin. Grabe. Sobra pa sa break. Mangang siya, mangang naman siya no? Super. Parang yung anghang umabot sa mata namin. Mas maanghang pa sa times 3? Mas mangang ba to sa times 3? Kasi parang may kumakapit dito ba? Sa dibdib. At saka yung full na Yung dila spice mo. sa dila talaga. Parang nasusunog ba? Woo! Hindi naman kayo busted. Ba't hindi lang tayo yun? Ah! Walang rice yan. And walang juice. Natikman natin yung record sir. Bit a bit, sir. Times Sabi- 3. Grabe. Wow! Congrats! Congratulations. Inom na tayo? Grabe, amazing. Kasi yung iba, kumain ng ice, minom ng juice, milk tea. Cheers muna sir. Cheers, Napit cheers. natin yung 10 minutes. Wow! Congrats! 3 minutes, din walang rice. Tanan ko ang lang, sisig. Oh my God. Bravo. Ngayon lang ako. Pero talagang manghang ka. Grabe, mga ka-studio, grabe anghang talaga. Oh. Para kaming naligo sa pawis. Yung ano namin, yung parang may running nose. Hindi kayo sanay sa manghang. Huwag yun na i-try.
Walang biro mga studio, grabe, super spicy talaga. Grabe, as in, hindi normal yung spice niya. Oh. Tsaka hanggang ngayon nagbi-build up at kita nyo naman yung kuha namin ba. Itsura namin after. Oh. So ayan, papaalam na kami mga studio. Yan. Kita-kita sa sunod na food trip. Salamat ka studio. Bye-bye. Bye. Ah. I don't